Good evening! Today is Thursday at magluluto ako ng kimchi rice. Meron pa kasi akong konting kimchi dito. I think uubusin ko to. Tapos maglalagay ako ng cheese. Tamang-tama. Meron akong kanin, meron akong sausage, sibuyas, onion, at saka itlog. Hihiwain ko lang tong aking ingredients. Excited na ako. Excited akong magluto. Ginusto ko talaga na mag-vlog today dahil sa kimchi rice. Tumawag ako yan. Hello! Hello! Tumawag si Bianan. So, naalala ko, meron din pala kaming kamatis. Lagyan ko din ng kamatis. Never ko pang na-try ang kimchi rice na may kamatis. So, try natin kung masarap ba siya. Atong ampa. Ewan ko ba basta feel ko ang Japanese or Korean food, bet kong mag-chopsticks. Masarap din siya pag may cheese. Tapos na akong kumain. Nagligpit lang ako ng konti doon sa kusina. Hindi pa ako nakapaghugas dahil kailangan kong i-open itong package na dumating nung isang araw. Bigay ito ng Muchen Global ni Ma'am Cassie. Thank you so much, Ma'am Cassie. So, it's time na i-unboxing natin ito siya. Bag! Tada! Suki ako ng mga vacuum cleaner. Ayan. Wait. Thank you so much, Ma'am Cassie. Ito ang redroad v17 handheld vacuum cleaner. Hindi talaga ako nag-vacuum dito sa amin. Meron kaming robot dyan, pero hindi ko siya in-on para sa video na to. The moment of truth. Ding, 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 ding. Baliktad. Tada! Basa yung kamay ko. ASMR. Ito pala ang ground brush. Ayan. Double brush siya. Excited akong matry to siya. Next is... What's this? Ang battery niya. Ito ang kanyang rechargeable battery. Ang capacity ng battery na to is 2,500 mAh. Tapos merong extra brushes. Nice! Ito ang hose adapter. Naiikot to siya ng 360 degrees. Ito naman ay, in fairness, yung packaging ha, secure na secure. Nag-effort talaga sila sa packaging.
Ito ang brush. Char. Ang cute. Ito naman ang LED crevice nozzle. Char. Meron to siyang light. Ayan. Dalawa. Para makuha mo yung kasulok-sulukan. Ano to? Nandito yung manual niya. Char. Manual at saka screw para sa mount. Wall mount ito siya eh. Pero di naman ikakabit to dito sa bahay dahil hindi naman to dito sa amin. Ito naman ay pet brush. Ito yung bet na bet ko kasi pag binabrush ko yung sofa or yung bed. So kung meron kayong mga pets dyan, ito yung pwede sa inyo. Ito ang mount. Dito sa mount, pwede mong ilagay itong mga attachments. Ayan. Kapag naka-mount na siya sa pader nyo, okay siya. Meron pa pala. Wow, ang dami naman. Oh, wow! Extra nozzle to siya. Ayan, o. Pag. Tapos, ito naman, hose adapter. Ang daming pwede sa kanya. Then, ito yung tubo niya. Andito din ang charger. Para pag naka-mount na tong charger niya sa wall, ayan. Ito lang yung isasaksak mo, tapos i-connect mo siya dito. Mag-charge na siya pag nilagay mo ang vacuum. Tapos, ito ang kanyang body. Pag ang ganda! Ang ganda naman nito! May kasama pa siyang brush, oh. Ang cute! Ang ganda! Kailangan ko munang basahin ang manual. Manual. Gamitin natin ang manual para hindi tayo magkamali. Ito siya, pwede mo siyang i-direct charge. Pwede ding doon sa mount. ASMR na this. Ang ganda! Warning, do not wash the dust bucket to avoid fault. Okay. Etong likuran niya, hindi ko tatanggalan ng plastic. The moment of truth, ilagay ang battery. Wait, 27% man. Meron ditong warranty card, product installation. Pag-aralan ko muna to, babasahin ko to. So, habang nagbabasa ako, i-charge ko lang muna siya. Since hindi ko i-mount ang charger niya sa pader, directly ko na lang siya i-charge. Ngayon, alam ko na ang mga tawag nito. Ito siya, ang extension hose. Ito naman siya ang 2-in-1 brush. Ayan siya. Pwede nyo din itong i-extend. Galing, no? Ito ang soft brush. Ito ang flat suction. Meron siya LED, ha? At yung mataas kanina, ang tawag pala doon is metal connecting rod. Pet brush. Itong nasa itaas. Ayan. Pet brush. Ito pala siya is elbow pipe component. Sure, KAAYO on. Ang dami niyang accessories or attachments, which is nice. Summer left my heart feeling bitter. Summer left my heart feeling cold. Summer left me longing for the winter. Summer makes me wanna go home, 'cause home is where the heart is. Home is where the heart is. And home for me is wherever you are. Home is where my heart is. Home is where the heart is. And all the roads lead me back to you. Lead me back to you.
Summer got my heart feeling lonely. Summer got my heart feeling broken. Summer got me feeling for affection. Summer got me longing for you. 'Cause home is where the heart is. Home is where the heart is. And home for me is wherever you are. Ayan, tapos na ako mag-perform sa vacuum kung saan-saan gagamitin yung mga attachments ng vacuum. Yung malaking brush ng vacuum, iba yung feeling, or kung hawakan mo yung vacuum, iba yung feeling, mas magaan siya compare sa last vacuum na natanggap ko. Mas bet ko to siya. Marami yung attachments nila. Yung pinakagusto ko is yung attachment na nabebed siya. Mava-vacuum mo yung ilalim ng sofa mo or ng bed mo. Meron din pala siyang dual HEPA filtration designed for people na sensitive sa air quality and sa odor. Ang pangalawang HEPA, meron siyang activated charcoal para matanggal niya yung amoy galing sa overflowing na hangin. Yung battery life niya hanggang 60 minutes yung duration niya. Makakover niya yung buong bahay nyo or certain area. Meron din siyang iba't ibang lakas ng vacuum, which is eco, medium, and then turbo. Meron siyang color screen. Meron ding trigger lock. Malalak mo yung trigger para hindi mangalay yung kamay mo kakapindot sa kanya. Meron din siyang 13 languages available. At kung gusto niyo siyang matry, ilalagay ko ang link niya sa description box. And thank you again, Ma'am Cassie, for this opportunity na ipatry sa akin ang vacuum ninyo. So, yun lang ang aking video for today. Again and again, ilalagay ko yung link niya sa description box. And so, end ko na tong vlog. Thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed this video. Please like and share if you did. Leave a comment below. Follow me in my social media. And please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. And I will see you guys on my next one. Vielen Dank. Tschüss. Amping.